Ayan, may brown. Walang pera yan. Ayan. Good morning, mga lalab! Happy Wednesday na! So, nasa gitna na tayo ng week. So, medyo happy na ako. Kung bago po pala kayo dito, ako po si Yen. So, if di pa kayo nakapag-subscribe, please click the subscribe button down below para po ma-notify kayo every time meron po akong bagong mga vlogs. And then, dun po sa aking mga suki, thank you. So, I'm happy na dumadami na konti yung ating mga nanonood. So, medyo masaya na ako dun. Konti lang yung 300 a day, ganun. Pero, sobrang thank you sa inyo. Bale, tomorrow may pasok ako, and then Friday free, and then 3 araw pa. So, straight ako ng 7 days. And, be thankful. Wag nang magreklamo. Hindi ako nagre-reklamo. Pasalamat na lang tayo na may work ako. Ilang araw din hindi ako nakapag-vlog. So, kung nakita nyo yung vlog ko, ngayon, mamaya, mga 2:00 ng hapon sa Pilipinas, ano lang siya, hindi nga umabot ng 8 minutes, ganon. Kasi yung work ko nga, yung mga nakaraang araw is 8 to 5. So, sabay kami umaalis. Tapos, pagbalik ko ng hapon, 5:00, kailangan kong magluto kaagad. As in, agad-agad. Tapos, inaano ko pa si Sofia. And then, para makapagpahinga si Dada. So, ako naman, kasi minsan lang ako may schedule na ganyan. So, 2 araw, Monday at Tuesday, nabasa ako kahapon. Basa ang sisiyo. Super basa ako talaga. Sabi nga ng mga kasama ko, bakit daw ako uuwi Ang lakas daw ng ulan. Sabi ko, kailangan kong magluto. So, rain or shine, kailangan ko talaga umuwi ng bahay. Kasi pagdating ko ng bahay, darating na maya-maya si Sofia at Bana. So, pag dumating sila, anong kainin namin, 'di ba? Tapos, nag-defrost ako ng madaming pagkain. So, kailangan ko umuwi. So, pagpasensyahan niyo na yung mga vlog ko, medyo hindi siya natatapos talaga. Yung parabang palagi na lang, yung pinakaon na lang, tapos yung mga huli, hindi na natutuloy, 'di ba? Tapos, yung mga shoutout ko talagang, yung mga na-play, na-record ko na yun bago ko naman kita yung ibang magpapa-shoutout sa akin. So, ngayon, tinitignan ko lang yung weather bago ako magbihis. Nakaligo na pala ako. At saka, itong, parang kimono. Kimono ba to? Yung parang bathrobe na in-order ko sa H&M. Ito, bibilhin ko. Kasi medium naman to. Medium to large. Yung iba, susuuli ko na. Kasi, mahal siya. Hindi pa yun siya sale, ha? Hindi yun siya nag-sale. Tapos, ang laki, super laki, pero gusto ko sana, pero tinignan ko, wala na siya ibang sizes na medyo maliit. Kasi gustong-gusto ko talaga siya. So, mamaya maglo-long sleeve ako kasi, long sleeve kasi nung maaga, hanggang 12:25, tapos mag-27. Mag-t-shirt na lang siguro ako. Minsan kasi mag-t-shirt din, baka mag-bear na lang ako ng blue bear. Tignan ko kung ano susuotin ko. Kaya importante dito yung weather. Kasi minsan sa damit mo, sumamaya na naman cloudy. So, ewan ko kung mababasa na naman ako ng ulan. Hindi ko na vlinag kasi basang-basa talaga ako. Kung magtagal ako, tapos yung sahig basang-basa. Kasi wala na siyang carpet. So, basang-basa talaga. And maraming salamat pala doon sa mga nanood ng aking mga previous vlog na nagustuhan ninyo yung aking mga real talk. Minsan lang talaga ako magganon kasi parang nakakahiya naman ba. Lalong-lalo na yung yung parang usaping mga pera or yung bang, basta parang feeling ko kasi yung parang humihingi ka ng simpatiya, yung mga ganon. Tapos ayoko naman medyo negative. 'Di ba medyo negative tapos nag-aano siya ng stress. Pero parang madami namang may gusto. Siguro mag-share na lang. Share na lang ha. Nasa sa inyo na yun. Pero wag di natin anuhin ng stress. Kasi pangit naman yun na magsalita ka tapos stress ka. Yung mga ganon. Diba? Pangit yun. Dapat positive lang. Happy. So yung labahan ko, malapit nang matapos. Para ma-dryer ko siya. Tapos iwan ko lang pag alis na ako. 10:00 ako ngayon. May time pa ako na konting magligpit-ligpit dito. And then i-share ko pala sa inyo. Kilala nyo ba si Team Blended? Yung siya, Malagay couple at saka Filipina couple na taga Germany. Kilala nyo ba sila? Bago lang sila nag-vlog. Pero,
sobrang ang dami nilang views. Kasi Team Blended, Pilipina, Malagay, yung mga Malagay guys, yung husband niya is, basta i-check ninyo, and then, basta Team Blended, para silang interracial family din. So, ang dami nilang views, ganun, madaming nanonood. And then, one time, nag-comment ako doon, and then, sabi ko, hi, hello, ganun. Tapos, sabi ko, nag-subscribe ako sa inyo, ganun. Tapos, maya-maya, hindi naman agad maya-maya, the next 2 days, I think, gabi, basta naalala ko, nag-comment siya sa vlogs ko, sabi niya, hello something, ilagay ko dito kung ano talaga yung sinulat niya. Hello, thank you for watching my vlogs, parang ganun. Tapos, nag-subscribe na din ako sa channel mo. And, ganun, tapos nag-usap pa kami ng saglit, tapos kinakausap ko pa siya sa Instagram. So, nagko-comment talaga siya, tapos sobrang busy lang niya kasi may kids din siya 3, 2 boys ata yun, tsaka 1 babae na baby pa. And then, basta ang dami nilang ganap sa Germany, basta tignan nyo. So, nagpapasalamat ako kay Team Blended sa pagpansin sa aking channel. Talagang super bait niya. Kung hindi pa po ninyo sila, check them out kasi matutuwa kayo sa kanya, tsaka sa family niya. Sila, parang Bisaya din siya. Gusto ko siyang ma-meet kasi malapit lang sila sa amin. Pero tignan ko pa yung aking driver. Medyo sobrang busy ni Bana sa trabaho at pagod na din siya pag dumating sa bahay ba. So hindi ko siya inaano sa mga meet up unless very important or ahead of time talaga. Kasi naawa ako kay Bana, hindi din madali mag-drive, sabi niya. Tapos tumatanda na, next week na yung birthday ni Bana. Tapos wala pa akong surprise, wala akong regalo. Ewan ko ba? Teka lang. Ewan ko. Mag-ano man ako sa akong mukha para matapos na tayo dito. Tapos pala, pakita ko sa inyo yung ginawa ni Bana. Hindi ko to na-vlog. Kasi Sofia, nag-moment, umiyak talaga na umiyak. So, hindi ko ma-vlog na nakaiyak, diba? Pangit naman pakinggan. Tapos si Bana, galit na din kasi nga panaiyak. Naingayan si Bana. Ayan may screen yan na black. Ayan. Ayan siya. Ginawa yan ni Bana dito sa taas para daw, pagbuksan namin yung room, kasi lalo dito, super init, kung buksan namin, sa gabi ha, every night, binubuksan ko siya, pinapatay ko yung air cooler, tapos, binubuksan ko siya sa gabi, para may fresh air, tapos lahat ng mga bintana dito, nilagyan ni Bana ng screen, para daw, sa mga bugs, and mga mosquito, kasi nga may bata, sa baba, hindi pa niya natapos. Naubusan siya ng time kasi namalansya siya nung linggo siya, yung namalansya, ang dami niyang plinansya. So, saan pa kayo dyan hanap ng Bana na namamalansya? Lahat-lahat na, no? Magbihis muna ako mga palalab, ha? Hello! Nakaligo na ako. Naligo na pala ako kanina. Nakapagbihis na pala ako. Tapos magbe-breakfast lang tayo. Yung breakfast ko is, sinanda ko na siya. While hindi ako nakapag-vlog kanina. So, eto lang. Dito lang ako upo sa sala. Tapos, manonood ako ng mga YouTube videos ng ating mga friendship. And then, yung aking ulam. Lami sana magka-unog rice, pero tumataba ako. Honestly, as in, dumagdag. Kasi hindi na ako nakakainom ng chia seeds. Naubusan ako. So, bibili ako. Ewan ko, makakadaan ako mamayang gabi. Kasi sarado na sila at 6 o'clock. So, hindi ako makakadaan. And, pagdaan ko papunta doon is, hindi pa sila open. So, wala. Bukas pwede kasi may late night shopping. So, bukas na lang siguro. So, yung ulam ko is, tignan nyo, bulinaw, nagibutangan ng itlog. Pero wala akong rice. Kagabi nag-rice ako. Hindi ako nag-vlog talaga ng ilang araw. So, manonotice nyo, yung mga dates is, ngayon is Wednesday. Tapos, yung vlog ko pa na last is Saturday. So, wala talaga akong ginawa. Nung nakarang araw, nag-ano ako ng mga H&M ng mga lingerie o pampatulog yun. Tapos, kape. Ayan lang. Kape at saka toyo. Hindi mo mawala yan.
And then, tortilla. Kasi ito din kinain namin kahapon. So, gamitin ko na lang kasi baka masira na naman. Tapos yung baon ko mamaya, biskuit na lang or tinapay tsaka itlog. Balik ako sa diet kay grabe, sobrang taba ko na. Nafe-feel ko na talaga yung chan ko as in butong-buto. Butong-buto. Yung talagang busok na dyan kaayo ba? As in, wala yung aking ano. Pero meron pa din konting payat. Pero hindi na talaga bumalik ako. OMG, kasi hindi na ako chinecheck ng ospital. So, kain muna tayo mga lalab. At saka ito na naman yung bear. Dalawa pa lang yung bear ko ng t-shirt. So, tignan natin kung bibili tayo ulit ng panibagong bear bago dumating yung ano. Dumating na yung bagong koleksyon ng bear. Pero gray pa lang. So, kakain muna ako ha. Mamaya na yung kwentuhan. So, mga lalab, nagbihis pala ako. Kasi yung teddy bear, putok na putok sa akin. Sobra kong busog pagkatapos kong kumain ng breakfast. So, nagpalit ako nitong long sleeve. Medyo maluwag siya ng konti. Tapos, share ko pala sa inyo ay itong ano, bagong glasses ni Bana. Ito oh. Tatlong ganito for the price of 350. Ewan ko ba kung bakit ano daw to. 1 plus 2 ata yun. Basta may something. Pero sobrang mahal. 350. Sabi ba na nabuslot tayong bulsa? Hindi kasi yan siya sanay na ano, yung gumasto sa glasses niya ng ganyan ka mahal ba. So, na-shock siya. Pati ako 350. So, sabi ko, ma-insurance ka na. Kasi kailangan mo na ng glasses. Kaya ganun. Init. Pero nag-long sleeve ako. I-fold ko lang mamaya. Hay nako! So, since pinag-usapan na natin yung ano, yung kakuriputan ni Bana. Sino ang mas kuripot sa aming dalawa? Siguro siya. Ako yung ano, ako yung waldas pagdating sa pera. Hindi naman waldas, as in, bumibili ako pag may gusto akong bilhin. For example, damit, bags, sapatos, ganun, bumibili ako na normally, no, ano, hindi naman kailangan talaga bilhin, pero bibili ako, sabihin ko, last ko na to na bag, pero pag may nakita ako, bibili na naman ako ng bag. Pero, ginagamit ko ba? Hindi. So, yan din yung isa sa mga, ano, tinatry ko na iwasan na ba. Kasi, tumatanda na tayo, kailangan natin mag-save. Kasi may anak na tayo, hindi na gaya na dati na nakakapag-enjoy ka na bumili ng mga ganang bagay, make-ups. Kahit di ako marunong mag-makeup, bumibili ako. Tapos, si Bana, siya yung ano, medyo kuripot sa pera. Hindi naman kuripot, talagang kung ano lang yung importante, yun lang bibilihin niya. Pero, yung sa hobby din niya, merong konting excuse. Tapos, sa food din, bumibili kami ng kahit anong gusto namin, nagre-restaurant kami, nag-order kami. So, sa ibang bagay, for example, clothes, sapatos, sapatos, ito yung isang trivia. Ilan ang sapatos ni Bana? Ang makakasagot, isa-shoutout ko. Ilan yung sapatos niya? Yung sapatos niya, isa sa work at saka isa sa bahay. Yun lang. Iisa-isa lang. Yung sa work niya, sponsored pa yun, so wala siyang bayad. Tapos, yung sa sapatos niya, pag umaalis kami, isa lang yan, nag-iisa. Kaya, pag bumili siya ng sapatos, pag sabihin niya, ay, kailangan ko na ng sapatos ha. Pero yan ata, sabi niya, parang 4 years, 5 years na ata, sabi niya. Pero, kasi hindi naman niya palagi ginagamit, hindi naman din kami laging lumalabas. Ginagamit lang niya. Pag umaalis kami sa work naman, may sapatos siya. So, si Bana yung medyo, ano, sa pera. Kuripot or nagkukontrol. Yun siguro ang pwede kong i-describe sa kanya pagdating sa pera. Ako talaga, sa Pilipinas pa lang, alam yan ni Bana before, yung mag-showtime pa kami, alam niya yan na yung sasahurin ko sa darating na sahuran, for example, is naubos ko na siya. May nakalaan na, bumili na, umutang na ako ng Avon na bra, Avon na panty, Avon na mga clothes. Kasi diba Avon is utang. So, umutang ako. May ano pa yung dati, mga, ano ba yun? Yung next ba yun? Yun ba yun siya? Tapos, ano pa, minsan may nagpapautang ng mga tosino, longganisa yun. Kumukuha na ako nun. Tapos, may mga ripa-ripa pa, ganun. May mga hulug-hulugan, yun.
lahat ng sahod ko, kasi nakatira din ako sa parents ko, lahat ng sahod ko, nakalaan na yan siya sa the next sahod. So, pagdating ng sahuran, binabayad ko na, so wala na akong pera. Kaya medyo, naano ko din siya dito, parang tawag nito, na used to ako, parang ano ba yun, nagasawian? Parang ganon, basta na-used to na ako na ganon ang gawin. Pero, ang dito lang is, wala masyadong utang. Kung umutang ka dito, marami pang hihingin. Bank pass, yung salary mo, nagtrabaho ka ba, bla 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 and bla. So, wala masyadong utang dito. So, hindi ka nakakautang ng mga ganyan. So, hindi ka din nakakautang sa friend mo, hindi ka din nakakautang sa mga kakilala mo. Pero, umutang ako sa brother ko. No, minsan lang nga po, importante lang naman. Ganun. For example, padala sa Pilipinas kasi wala pa yung sahod ko, kailangan ni mama ng pera or gusto ko magpadala ng pera. So, ayun, who you gonna call? My brother, maarting maldito. So, ganun. So, kailangan ko siyang ibahin yung aking traits na ganyan kasi bad siya, bad talaga. And then, dati, nung bago pa ako dito, o syempre, bagong kasal, bago ako dito, yung mga gamit ni Bana, konti lang, tapos may gusto akong gamitin na wala siya. So, bumibili ako ng mga gamit dati. Yung mga gamit dito sa bahay, yung mga rice cooker, mga kaldero, mga Tupperwares, mga chuba-chuchu. Ako na yan. Ako na yung mga bumili niyan sa sahod ko. Ganun-ganun. Lagi akong sinasabi na remembrance sa sahod, sa bonus, sa vacation money, ganun-ganun. Tapos, kahit yung mga abubot, bumibili ako, kahit di kailangan. Tapos, minsan okay. Tapos, minsan na parang nasumahan ko ba, o sige, tapos wala na naman, tapos magtatrabaho ako dun sa isa, sabi nung kasama ko matanda, 60 plus na, sabi niya, kasi minsan nagsishare kami sa break, ganun, sabi ko, may binili na naman ako, mura lang, mga ganun, sabi niya, Maria, ano bang gagawin mo sa mga binili-bili mo? Everyday ka na lang bumibili, naubos yung pera mo, ganun-ganun, yung mga bags mo. Tapos sabi ko, ba't ba niya ako pinapakialaman? Ganun, sabi niya, mga abubot lang yan. Ganun sabi niya. Tapos, yung branded lang yan, pero pareho lang din yan. Ganun-ganun. So, di ako nakakinig. Pero lately, parang ano ba, ngayon, medyo hindi na talaga ako bumibili ng madaming mga gamit sa bahay. Kasi, medyo, hindi naman lahat meron ako. Pero parang, okay na ako sa kung meron man kami. Siguro kung may bibilin ako yung mga halaman, ganun, or yung para sa garden namin, kasi hindi pa talaga siya ganun ka. Tapos, so yung mga ganun bagay, pero yung mga gamit sa bahay na churba-chucho, hindi na masyado. Kasi parang nag-learn din ako sa mga experience namin na kung ano lang yung kailangan, yun lang din yung bibilihin. So, ang dami kong pera din na natapon dahil sa mga bagay na yun. So, lesson learned. Ewan ko kung kayo ganun din, pero ako ngayon, nakikita nyo, wala na ako masyadong unboxing, wala na ako masyadong pinapakita na mga binibili ko, unless it's very, very necessary. Basta yung mga bagay na ganun, kasi, ano lang, tapos yung mga damit, marami namang mga sale dyan. Of course, bumibili din ako ng damit, kasi kailangan din natin magbago ng damit. Lalong-lalo na kay Sofia, kasi baby pa, kailangan every time, lumalaki pa siya. Pero, ganun. Kaya ngayon medyo nag-aano na ako sa pera. Pero si Bana, gusto ko sanang mag-save. Kailangan talaga may goal ka. May goal ka talaga. 'Di ba? For example, gusto mo punta ng Pilipinas, kailangan mo talagang mag-save. Pero ngayon sa epidemya, parang thank you na din na ganun, kasi wala pa tayong pamasahe pa uwi. So kailangan nating ng goal sa buhay para handa tayo at makapag-save. Kailangan ko talaga ata yung gawin. Yung nakita nyo yung aking ba yun? Money tree. Kita nyo yung money tree ko. Hindi siya ganun ka-healthy. Dito may brown. Kasi, tingin ko, sabihin, walang pera. Kaya nalulugtas yung mga tignan nyo, yan, may brown. Walang pera yan. Ayan, walang pera. Kaya, medyo siguro hindi healthy yung aking money tree. Totoo ba yun? Na hindi siya masyadong healthy kasi wala kaming pera. Wala masyadong pera, diba? So, yun lang muna mga palalab. I have to go. Alis na ako kasi kailangan ko magbanat ng buto. Kailangan natin kumita ng pera kasi yung bayarin ko nakaabang na, nakalista na sila for this month. So, yun lang muna. And see you mamaya. Ingat-ingat kayo. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지